Boarding now. I-edit lang ba eh. I-type lang po. Sige lang, pag gusto mo. We're live. Hindi ka mo mamangkot guys sa before nag-record. Gani. Yeah. May mga ng confidential stuff nga kami na dapat kabati. Ma-cancel kami kung magwa to. Cancel. Take it. Sino pa ko ready? Ang isa wala po. Ay, Ay, sorry. dalawa sila. Kita po. Abi ko mag-countdown na rin. Diba? Mobile. Pagkakataon. Bangkot. Nakatano. Ay, salamat. Ara na get. Okay na. Yep. Uy, ito pa dahil tao. Bro, let's go bro. Actually, namihan ko Arate, oh. Actually, namin sa Park Rate. Helldiver. Mas namin mag-Helldivers. Namin daw. Sa ako tayo. Uy, hindi. Call Mas namin ang alien ang palam na Starship Troopers. Wala po, 16 players. Pwede ko play. Maka-build pa base ng tagamit. Gatake-atake pa. What do you mean? Ito objective mode na siya. Like, kalata ko na Starship Troopers. Oh yeah. Oo, doon mo na tapos sa ending, maka-hold mo na dapat at kaya makakapag sa side. Tapos pwede ka mo nakabuild ng mga structures, tapos kinsulungan ka mo. Ano tayo ito lang? First ship ko, first extermination. Ay, tapos, Aray. problema na kayo dito optimize na game. May ano ko, may Terran command mode. Backlog. Okay lang, dapat quad ka lang. Yan, nasa sa troopers. Oh, hindi ako yan. That's my thing. Muna ako ng RTS back. Pero hindi negative review ang arc. Isa. Di ba? Hindi. Arcade. Agay, Oo. Ano ay naka-special sila no? One shot, destruction shooter. Auto heal. Hinay ako to heal, pero may mga characters na nagpa-heal. White ang characters ko na nagpa-heal. Unless ako bot nagpa-heal. Yeah. Wala gini ka, no? Tawag, wala gini ka... Dalay ng... Wala. Feel ko may mod. Nagoro. Mod yun eh. Sure ka mo na double check nyo naman, hindi ba change ang POV? Wala, hindi. Kay third, ano niya? Ganyan, Third third person. Game. Huwag kami ability naman paglupad. Ano paglupad yung mga duwa yan? May anak kami skill. So, in the early level, hindi pa kami kapili. Mas stuck lang kami sa command na eh. May Okay, conditions na. ano, nanay? Tapos mission. Okay. Hindi na pang magulang para ako. Wala. Pag sunod mo, Ben, saan mo pala na first game na? Maya, kasi buhay kami na uli. Wala. Yan na. Hula, patay kami na kay Jason ba? Patay dyan. Wala kaya po teleporter ako. May nakita ako. Buti na lang sila. Puta may perk ko nga ako. Dapat may mapatay ko na enemies. Tanan niya enemies ito pag niya ma-ignite. Oo. Diba ako eh. Tapos lang. Control ka ni Zeka para magdalagan. Yeah. Ano na yung color green sa babaw? Drone tayo. Kontra. O pa makita. Kontra gali. Yo, Jez. Masulog ko sa cave view. Okay. Ako masaka ako din. Mocha bro.
Anong objective sila man? Mabalo. Ara, Attraction. ah, Bukat. Top right, may nakita ka, di ba? Find and activate teleporter. Nakita pa to? Okay, okay. Alright. Hindi na nga. Saan hindi lang tayo muna. Dako ka mapabi. May tao na. Baka teleport. Teleport din eh. May ano ko, may skill. Oh my god, I got a big ass robot. Guy. Wait, nagising. Big ass robot. It's like extra young. Oh my god. Hard the love bit. Correct. Ankle. Oh! Hit me with your leg. Oh! What happened? What happened? My god! Sorry. Punta ng team mo. Tingin sa nanay. Yeah, kill that motherfucker. Kill! Kill them before they have fun. Ah! Ah! Mine age. So, the flip. Gago! Ang health to ni Zico? Yeah, my health is quickly. Galigin, ano mo naman? I don't know. Someone's running. Running. Yeah, oh my god. Likod down ka. Oh shit. Oh Lag. my god. Hell. Oh shit. Give up making it quick. Oh no. Gago. Let it go, I'm down. Gotta make it down. Gago. Ito lang. I'm cooked. Wala, hindi na makita si Zik. Ay na. Ay, oo, kailangan mapangita kita yung teleporter na dahil. I've been cut in five. Stag ka teleport siya. Hold the line. Kaya Hindi ko mabalik na si Zik kung matapos. Hold the line, man. It's very Bariani, bro. God. Oh shit. Hey, don't mind me. I'm enjoying this. Eating Ganyan ba lang popcorn. ko? Gab, kapudlay, nagali ko madugayan tadi. Yeah. Hindi ko makita. What the? Ay! Guys, may tao dyan for teleporter, guys. Bakod mga drone ba? Can I get one of those drones? Arik, puro hindi na mo? Ano nakita mo? Ano nakita mo? Ay, hindi na. Ayun, plastic din. Layan ng mga shrine. Wait lang. Oh, Kita ko na. Kita ko na. kita na? Nice. Oo. Arsa ako. Kati. Going. Tatabin sila, tatabin. Kay may boss na, may boss. Sorry, tinatawag ko. Oh. Ama ni Choraya, Vince. Ready. Tama na teleporter, Vince. We can do this. Lain ba? Pomok niya ba? Nice. So, kukumok na yung baraka na sila. Punta na ng team. Ako nang go black hole. Anong effect sa siya? Ako na. Nagkasakit. Tapos madami.
charge bang teleporter. Tani, revive na si Rick pa na. We'll see. Mag next stage bro. Basiol, game ako patay. Kahit pa ako sa mga improvement niya. Proceed to the teleporter ako na. Yep. Tama Ako nang na next. gamit. Ako na gamit. Uy. Surik Ako yan. na gamit. Ako na gamit. Sige, sige. Kay madula na mga kwarta ba? Oo, tsaka. Tugal lagaw. Tugal lag lang tao kay Benzo. Ako mga ito, galag mo gani. Galakat ka wai. Ang galakat ko yun, oh. Yung galag ka, oh. Galag ka sa akon. Spectate. Ikaw? Ako okay ko yan. Hindi. Pero mag-switch ko camera kay Casey, kay Jason, why yung galag? Ikaw lang galag. Let's go, let's go. Simul na guro. Ay, gago. Galag ka kay sa batasan mo na. Hala. Wala ako! No! Ay. I'm Ay, back! si Rick. Nga si Hell Vince wala yeah! di. I'm back! Nga si Vince di ako. Vince? Dula siya? Oh. Pugro Dead? galag. Ayap. Galagin siya. We got him in shooter, bro. Okay, okay, okay. Gaboy, kwarta ang... Yung delete nyo ng fast bed? mode eh. Okay, na bed? Wala na. Mangkot lang ako kay Paray, delete mo na ako sa tayo na kami. Wala na, dula siya to. Sampang. God damn. Tatabla, tab. Gano'n. Kaya invite sila to. Kaya. Eh, parehas isa DRJ. Saan? Saan? Pero di ba yun? Galag agad, Vince. Kasi kambal? Dula mo rin internet eh. Dula mo. Ay, Yep, nadula agad. join Vince. Mag-invite ko sa Vince. May invite mo siya sa Steam. Tama ba? Where you Oh. at? Starting pa. Napag-yapon? Ah, sige, starting. Naka-pick up ko may missile bago lang. Nakapause Paano ni... Paano ni... Ano Isa? never mind. Tara na. Zero lang. What? Wow. Beds? Batihan niyo ko? Yeah. Ah, Alright. Invite ba? nag-invite na si KCC.
Tumalumpat ko rin, patay ko na yan. Malumpat rin, patay ko na yan. Ano siya? Depende. Oo, hindi lang mag-ano, may... Rick ko lang. Like, Oh, fuck, sige, sige. Ano? ba't mo patay? May full damage, Lilik. May full damage. Oh, Yes. paano ka na-out? Where you at, niggas? Oh, Jason's outnumbered, bro. Ano na ako? Sa left side. Likod, guys. Basta ako dyan. As of right. Likod. Ay, sa base. Yung sa Bonata. Ano Hindi ko ba? lang ni Kwan ng item, ayun yun na yun. Na-off ka. Si paano gani? Nakatisi ako, napasa ako. Pwede ikaw. Likod yun. Damo dyan item, bro. Where you at? Kami na. Doon natin sa akin. Dapat. Ay, natagay sa hard ah. Hard. Hard. Yan ang hard. What? Nagtaog din. Ina-adjust ko lang ganyan ang angle yun. Kaya ako 20%. Katawa Vince. Okay, Oy, Casey. Paniro. Ay, ikaw ito. Pili ng point. Hindi, katawa mo to. Turret. Ikuha na ko rin best na rin. Oh, boy, pakumang walker. Oh, shit. Lagutan mo patay ka. Oh! Dick, kuha ka man na. Item din doon tayo. Buta, matambong makita mo item. Kada mo. Oh my god, I'm gonna die again! Oh! Hindi, ari ko din. Shift ka lang para ma-avoid mo. Yeah, alright. So good, bro. Nakatrabaho nyo guys. Tingnan to. Dawa, item nyo ba? Kung na-jute, type lang. Ta! Ako na gani. Makita na lang. Pare, hindi ko. Patan. Kuha! Hindi, kanidi. Oh! Debit. Oh. Ay. Katudis babaw. Go. Katudis babaw. Ngita sa dapat item. Balanga kill on atag health orbs pala. Sabi kill. Oh my god. Ari. Guys, Ari, help! Help! Nakatis. Ano ba, Vince? Amo na nito dyan, why na ito nagdako? Amo lang to? Sigil. Kailangan ko tuyap tingin. Pero agent ako din. Overwatch ako nagbawa. Overwatch. Overwatch me. Watch, bro. Yeah, bro. Ah! Dako. Oh, very hard na ta. Yan ang full reporter. Okay, check. Mangita ko. Hindi bala din ang kontra din ang upload ba? Kaya mga drone yung isa sa land ko pata. Oh, shit. Nakasabaw sa atin. Yeah, pin sa
Wala ko, Roy. Ito, di gali. Mag 11:20, maano ako sa Discord program. Ano? No, pa ka. Pag 11 pa lang kanyan, hindi ka naman ng pang. Kaya gampang ko pa. Pero hindi ko mag-Discord lang kay... Why? Oh! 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 Gato, sige pa kayo ato. Oh, fuck, help! Hindi na ka mo? Paro? Grabe, hirap nalalapaw, hirap. Overheal ka. Sino na ang bilhin? Zach, why are you Zach? I'm dead. Ay, patay ka na? Yeah. Ace, patay, ace, patay, ace. I stuck in the game, bro. Why? Kulangan. Very hard na bilan. God damn, look at him. The lost raptor. Pero ang green orbs na yun sa here. What the fuck did they done to Wally, bro? Okay, Wow. Wow. Hindi na nga naman. Aring teleporter, aring teleporter. Imagine na Ayan. niya, pwede rin. Hindi na kamulit. Tanta mo rin yung world. Oh, ah. Ano gusto? Gusto nyo? I have a lot of items. Province ba? Province ba? Yung temporary flight. Di ka? Ano na? Q, Q, block Q. Okay, okay, lang. Yeah. Flying ass. Boss. Karkar ko. Na, ano naman kadami boss pa? Kung wife niya? Sila na bro. Kaya, I'm mad. I don't wanna play. ano ka doon si... Oh, fuck. Ay, Pero, boss Q. Okay na tayo lang. Way up. Ay, kita. Gago ba? Doon naman. Yes, Dead. I'm dead. Patay ka? Yeah. No way. Yes. No way. You died, bro? Kayanin. I died. Oh, sige, gawin ko. Whoa. Slow It's okay, bro. Just train hard and you'll be a risk of pain. Got it. Kuha na kayo ng crystal na palang pinapigil na doon. Yung weak point. So, may weak points. Oh, shit. Sarap ko Vince. So, mura po yun. Holy shit. Ang helpful Vince! Ang helpful Vince! Pal. Oh my god. Parang just para natin yung isip ng mula. Oh my god! Hindi mo Andiyan sila ng isip ng mula. Ako na bahala. It's... Pag may akwan, combination. Kamu nagrisakit? Karang likod na mo? Oo. Dapat tinggal. Teleportes. Wala. Ano yun?
Kailangan ma-avoid ko sa... Ay. Sakit to yan, guys. Kaya na siya. Ba't na-over na rin guys? Parang unlock na characters and Oo. skills. Malaki naman ang karakter, mag-turn na. Lagi kay Adel karakter. Pag-start ni ko nga duwa kag ina, puro mga komando. May DLC. May DLC na yan. May DLC. Akin may DLC ka mo gali. Hindi, Ano wala ko yun? DLC ka, tag-2 4 more characters. Ba't ilang DLC? Plus, wala ko advice na. Let's go. Ang akon din po ako ginang isang magic healer. DPS na attack. Wait lang, let me savor the glory. Oh, this one. Okay. I think Yeah, hindi mo okay. na makot. Passed away. Embraces the void Ang ano na? 25 na kami natin ko. Mag next stage. Come on, let's go. Araw? Anong nagpat? So, machine guns. Kita ko machine guns. Okay, nice. Share screen din. Hoy, Mark! Share screen daw. Share screen daw ang ambal niya. Share screen yung